Init, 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 init. Good morning, friends. Hi, friends. Good morning. For today's video, it's oras karon is 3:26. Yes, nakamatak karon kay sabak kayo ang kana silang sabak kayo ang kana siyang mga alarm clock nila pabiutan. Te, te, takang na lang kay tagkuan. Kanay siyang kanon, kay dugay kay si Pabi ni mata. The flowers. So, mo ni ang akong flowers na akong gikuha dito yung mamalo. Hello? Ning ko na siya, friends, ning liskay na siya because gibutang nato siya sa water. Nilagay natin sa water niya magkuha na siya, friends. Hulata na to na gamot na siya, friends, para makuha na siya mabuhi o maayo. Magluto ta og rice kay para automatic na pagmata nila Pabi makabaon na sila sa ilahang kailangan magbaon niya si ate kay unya pa si kulot mas ko ila sa kana siyang buntag nga mga alas 11 mapanaylarga ni kulot, friends. So kita na po mabilin dala, friends, kay wala man tayo biyahe karon. So naata karon sa balay mag kuan lang siya magtanga. So bitaw, friends, ay magluto na ta. Tara. Ato ning ko ang kaldero na, friends, ay nasa ilalim ng kaldero. Taklob. Ayan na, sa ilalim. Nilagay ni ate sa ilalim. Good morning. Ulan-ulan karon, friends.
Mat, what are you doing, Mat? Dati, kusog kay mulakaw, mura itong higanting butik eh. Kanang sandal. Kanang tinulanan ninyo? So friends, muna siya itong panibiyong karon friends. Kita na mga bukbuk. Kanang mga puti-puti friends. Dali na kayo siya mga bukbuk. Mag-agas-agas sa mga kuan. Mga bukbuk. Kabalo mo sa mga bukbuk daw. Sa mga plywood nga nangakuan dia. Nagagas-agas na. Aga na siya. Gagmay ka na siya mga kuan friends mo. Pwede amog ka. So muna atong panguan ni karon, panglimpyo kuan. Kasi mo tiyang nagkuan na naglasok sa kanan. Talalap na. Ay, bakit ka mo ito? Bernis ronte. Kita na po ulo ko. Kita na tayo magtabay ka rin. Ako na magpapatuloy na ito. Pwede din matapay ng mawa.
to ko sa birthday ni Andrea mga sa Domingo man to. Ya, ito nakatungol na. Ang man. Ito din dito kumakat eh. Ha? Ya, ano sa man to? Wala na kita sa yote. Kuya ko'y tanong. Oh, Sundang sabi. tesa. Kato na hindi kuan. Dumi siya. Dali na mo.
Dami, ang tanong di adobo na.